합니다. 생일 축하합니다. Hi guys! Welcome to my channel! So, today is July 5 and kaya ako nagva-vlog because it's the birthday of Ji Chang Wook! So, actually, it's his 33rd birthday. So, he was born on July 5, 1987. Yes, magka-age kami. Pero older lang ako ng 3 months. O, tama. Yon. So, dahil bilang girlfriend, charot. Hindi, wala lang. I don't know. It's a Sunday. Gusto ko lang magluto and so happened na birthday din niya. So, papanindigan na natin to. So, magluluto ako ng bibimbap and kimchi jjigae. Actually, yung bibimbap kasi, I've been cooking it na. This is gonna be the 3rd time na lulutuin ko siya. And I just got the recipe online. So, lagay ko na lang yung link down below. And, what else? Yung kimchi jjigae, ganun din. Online din. Ako naman kasi, like, when I'm trying to learn yung mga bagong dishes, ganyan, like, for this one, Korean cuisine, I'm trying to learn it, I just do some research online, and then, I just follow the recipe. Tapos, pag paulit-ulit kong ginagawa, matatandaan ko na yan. But, this one, since it's a 3rd time, yan, medyo natatandaan ko naman na rin siya. And, nakompleto ko na rin yung ingredients. I ordered from Korean Goods to Go and Pyondihan Shop on Instagram. So, ayun. Very convenient and very fast yung transaction. Like, it took just like 2 days from the time that I ordered to the time that they were able to deliver my Korean goods. So, ayun. So, mamaya natin kakantahan ng happy birthday si Oppa JI Chang Wook, si Oppa Wookie. We also call him pala Wookie. So anyway, mamaya natin siya kakantahan ng happy birthday. Pero i-share ko lang pala muna na na-discover ko kasi siya recently lang because I watched Suspicious Partner. And lawyer siya doon. So, wala, parang ang hot niya. Alam mo yun, wala, nakakatuwa. Okay yung character niya doon. And nagaling niya umacting talaga. Also, he's very talented kasi napanood ko rin yung mga YouTube videos niya. Kumakanta din siya, ganyan. And, I heard, and kahit naman doon sa mga napanood ko ng mga variety shows like yung sa Running Man, he's very, kind, yun, tas funny. Basta, tapos, ang pogi niya lang, yung charming, na mukha pa rin siyang lalaki. Kasi yung iba, parang diba, like, I'm a fan also of Lee Min Ho, but, si Lee Min Ho kasi medyo may pagka-FM na datingan. I don't know, basta kung napapansin yun. But, si Ji Chang kasi parang lalaking-lalaki. Tingnan, for me ha. So, yun. Kaya, siya talaga yung crush ko. Tapos, yung pinaka-recent na pinanood ko Kdrama, yung Healer. And, ang galing niya talaga doon. And, sobrang nakakakilig. Yung, I don't know, gusto ko yung chemistry nila ni Park Min Young doon. So, panoorin nyo. If you haven't watched the Suspicious Partner and the Healer, yun, panoorin nyo na. Ako, ang next kong papanoorin would be yung K2. And then, yung Backstreet Rookie na ongoing niya ngayon, I'll watch it pag malapit nang matapos kasi ayoko nabibitin. So, i-binge watch ko din yun. Ayun. So, yun lang. So, ang dami ko na sinabi. But, join me na magluto ng bibimbap and kimchi jjigae. Laters! So, dito na tayo sa kitchen. And, ang una kong gagawin ay mag-mince ng garlic. And, mag-chop ng scallions. Kasi yun yung gagamitin ko mostly dun sa mga veggies na imimix ko sa bibimbap. O, yun. And, pati dun sa meat, lalagyan ko rin siya ng scallion. So,
So, ito na yung meat na gagamitin ko. Beef. Maglalagay lang ako ng konti na nakahiwalay because gagamitin for kimchi jjigae. And then the rest will be used for bibimbap na. So, yan. So, ito yung for bibimbap. Tapos, ito yung for kimchi jjigae kasi konti lang naman yung gagawin kong soup. So, for the jjigae, lagyan natin siya ng rice wine vinegar. Tapos, pepper. And then, i-marinate natin siya for 15 minutes. Ito ng sugar. So, ako, I used brown sugar. And then, next, 2 teaspoons of sesame oil. And then, so, yun na, lalagyan natin ng 2 teaspoons ng rice wine. 1 tablespoon ng chopped scallions. Okay, 1 tablespoon of minced garlic. Half teaspoon of sesame seeds. And pepper. And then, i-mix na. So, i-marinate to for 20 minutes. So, habang naka-marinate naman yung mga, meat, prepare ko na yung mga vegetables na ilalagay dun sa bibimbap. So, let's go! So, kailangan i-wash yung toge. Okay. And then, tatanggalan siya ng mga ugat bago i-boil. Bo-boil siya sa merong salt na water. So, for the bean sprouts, i-drain natin siya. So, now, na-drained na siya. Isa-shock siya sa cold water. And then, lalagyan siya ng konting seasoning. Ito, lalagyan natin ng 1 teaspoon of minced garlic. And then, 1 tablespoon of chopped scallions. And then, 2 teaspoons of sesame oil. And then, salt and pepper. Next, yung carrots naman. Actually, dapat mas manipis pa dyan. Pero, napagod na ako maghiwa, kaya ganyan. So, lutuin natin yung carrots. Hanggang malansa siya. Okay, so okay na. Zucchini! Tapos, cucumber naman dito sa kabila. Sige. Yan. O, diba? For the zucchini naman, sprinkle salt. Same with cucumber. Sprinkle salt and then leave for 10 to 15 minutes. So, timplahan na natin. Same lang dun sa kanina. So, yan. It's garlic. Minced garlic. Wala na yata akong paglalagay sa ubusin na natin yung minced garlic dyan. Okay. Actually, wala kang nahanap na spinach. Kaya, hindi ako makapaglagay ng spinach ngayon as a topping. So, damihan na lang natin. Garlic. And then, ito naman. Mga scallions. Damihan na rin natin.
Same with the other. Mix. The meat. And the sauce. Para tipid sa hulog. Na yung nalagay na bimba. Siya. May gochujang. Nilagyan ko siya ng gochujang sa gitna. May mix na lang siya. Okay, so gagawin na natin yung kimchi jjigae or kimchi soup. So we'll start by ito, lalagay natin sa pan yung kimchi. Lalagyan na natin siya later dun sa pot. Korean chili flakes. And then, 1 teaspoon ng Korean chili paste. So, 1 teaspoon ito. Okay. And then, 1/4 teaspoon ng minced garlic. So, yan siya. 1 tablespoon of soy sauce. And pepper. And mix na lang. Tapos, i-mix na natin siya mamaya dun sa kimchi jjigae. I-add na natin lahat ng ingredients dito sa pot. So, first, yung meat. Kimchi. Nilagyan ko ng kimchi para malasa. Tofu. Ilahat na natin yung tofu kasi sayang. Hindi ko na siya maluluto ulit. So, yan siya. And onions. Boil na natin. Under medium heat for mga 10 to 15 minutes. Ayan, it's boiling na. Ito siya, and ito na siya. Kaya patayin na natin yung flame. Okay, happy birthday, Wookie! Hamnida! 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 우리 고기상. 축하합니다. 축하합니다. Palakpakan! 축하합니다! Yay! So, ayun na nga. The day is done. Tapos na yung ating celebration ng birthday, na 33rd birthday ni Oppa JI Chang Wook, also known as Wookie. Pero, happy ako kasi nakapagluto ako ng kimchi jjigae for the first time. And, yun nga, ang sarap niya. Ang sarap na kaya labasan niya. Tapos, ano pa ba? Yung bibimbap, sa sobrang kakamadali ko, nakalimutan ko na siya lagyan ng egg on top. Pero curry naman, masarap pa rin siya. And then, nagustuhan ko yung cake kasi matagal ko na rin gusto i-try yung flavor na yun. It's actually Mango Symphony from Cake to Go. Tapos, wala, ang sarap niya. It's a frozen cake na hindi siya ganun katamis. So, yun, gusto ko din siya. So, ayun, nakakatuwa, di ba? Kaya, hindi ko napapatagalin to kasi I wanna start watching na yung K2 because bilang sub-certified na
Wookie fan, syempre, kailangan mapanood ko lahat ng mga K-dramas niya, 'di ba? So, yun lang. Hopefully, may natutunan kayo, like kung paano magluto ng bibimbap and kimchi jjigae. But, hindi ako expert ha. I mean, like, it's not my own recipe. Kinuha ko lang siya sa internet. So, share ko na lang yung link kung saan ko siya kinuha. Ayun, yun lang. So, if you like this video, please like and don't forget to subscribe. Also, follow me on Instagram and Facebook at royc.s. Bye!